And okay, and we are live mula sa bulwagan ng balitaan o ng pambalitaan ng Santa Ana, Manila. Narito ang inyong tagapag-ulat, Papa JT. Kita nyo naman, ganito kasi kami pagka work at home, mga kabarangay. Naka-suit pa yung papa mo. Kumusta kayo? Ayos naman. Sana lahat kayo nasa mabuting kalagayan, malayo sa sakit at karamdaman. Hindi, para lang alam nyo na kahit na may quarantine, enhanced community quarantine, actually extreme enhanced community quarantine, may work pa rin kami. Dilim. Itutur ko kayo ngayon sa bahay namin. Ayos ba yung ko, mga kabarangay? Lindon! What's up, Pops? Ate, patay mo nga muna yung TV, te. Patay mo nga muna yung TV. Wala, ito ginagawa ng nanay ko. Ano ba yan? Yung nanay ko naggagayat ng kamatis. Work at home. Work from home. Ma, mag-say, ka naman, say hi sa mga kabarangay natin. Hello, mga kabarangay. Hello, mga kabarangay. Ayan. Ano daw ang pinagkakaabalahan mo, ma, sa panahon ng quarantine? Nagkakakanta. May mga shoutout tayo dito. Wait lang. Angelo, Mark, Parebras. Sorry, kaliligo ko lang. Hindi pa ako naglalagay na kaya medyo shiny ko eh. Hindi na ako nakapagpulbo. Pupulbo ako mamaya. Wait lang. Shania Lagak. Si Arlene Rehis. Yan ako. Ito yung utol ko. Wala, dito lang kami. Mga kabarangay, chill lang. Di lumalabas ng bahay. Always nakatutok sa live ng bawat isa. Hello from Abulalas, Sagonoy, Bulacan. Tapos na daw siya mag-work from home. Argeline, magandang gabi. Ayan. Tapos, kunan mo nga ako, de. Kasi tinan mo, pagka sa bahay ka nagtatrabaho kasi maganda eh. Kasuit ka, pero sando yan. Sando. Tapos boxer shorts ka. Dito ba? Dapat sa laptop ako mag-Facebook live ka, so hindi updated yung camera nung Anong ulam nyo, mga kabarangay? Buksan natin yung ilaw. Sino hindi naligo sa inyo? Kasi di ba pagka nasa bahay lang, hindi naliligo. Yung totoo. Maliligo ka, ma? Nagpapainit daw yung nanay ko ng tubig, maliligo daw siya. Ngayon pa lang siya maliligo sa ngayong 5th day ng quarantine, ngayon pa lang siya maliligo. Mga timbahay, what is up? Ano ulam nyo? Ito ulam namin. Tokwa. Sa Barangay LS. Ha? Ako. Kaya ulam namin. Maano to? Bell pepper? Na may tokwa. Tokwa na may bell pepper. Binabad sa egg? Tokwa na binabad sa egg, taray. Nag-aksaya pa ng itlog. Pinambabad lang. Tsaka tosino. Ayan, Ray Pilye. Ay, naku, sorry. Wala daw ulam, walang pambili. Naku.
Sa mga kabarangay natin na medyo panic dahil arawan. Dahil naiintindihan ko kayo. Actually, kami rin arawan eh. Kaya gets na gets ko kayo. Lenny Tabing. Maaga daw siya nakaligo. O, ligo ulit pagkagaling sa labas. Ligo ulit. Ay, nanay ko, nag-ano. IC, De Obieta. Maliligo ka pa lang, papi. O, ingat. Sabon maigi, ha. Wag, magbabad tayo sa, sa banyo. Tess Vallesera family, magandang gabi po. Gel Rodriguez, Dan Tamayo, Lenny Tabing. Ang galing ng Lenny Tabing, no? Sorry, naalala ko lang yung Teletubbies. Hindi, nakikita nila tayo sa Facebook. Kasi naka-Facebook live tayo. Ay, oo nga pala, i-intro ko sa nanay ko to kasi it's her first time to hear about Facebook Live. So ito, naka-Facebook live tayo sa barangay, page ng Barangay LS, ma. Oo. Tapos nakikita tayo ng mga kabarangay. Oo, ngayon nakikita ka nila. Tapos yung pinaglutuan mo ng tokwa na hindi mo pa nahugasan. Ayan. Magluluto kape. Magluluto ng kape. Paano ba magluto ng kape si Mama Edna? Bubuhain mo yung ground coffee. Ground coffee. Bubuhain mo. Boboil mo, lalagay mo dyan sa takore. Oo, syempre. Hindi ba amag yung mga nandiyan pa? Kape ba yan? Kape. Kinabahan naman ako. Hindi naman amag yan mo. Ano ba? Masungit. Masungit nanay ko. Michelle Acacio. Yan. Nasa loob nasa Facebook. Ang mga ulam nyo, mga kabarangay, BBQ. Meliheng Trompeta. Don Jack Garcia. Ayan. Ako ang nagtatrabaho sa Barangay Ellis. Pinanonood nila kayo. Ay, hirap kausap ito, matandang to. Matandang to, ah? Alam niyo mga kabarangay, dito madalas umuupo nanay ko. Diyan. Diyan siya madalas umuupo. Diyan, dito. Dito, yan, diyan. Tapos ang ginagawa niya diyan, kumakanta. Makanta siya sa Smule. Tapos pag gusto niya, medyo mas may reverb, may echo. Dito siya sa banyo. Ito ang kanyang studio. Yung banyo namin. Yung nanay ko nung minsan, sabi ko gusto ko malamig yung kape. So nilagay niya ng kape to. Tapos nilagay niya to sa ref. Ito mismo, yung tumbler, nilagay niya sa ref. Ba't malamig naman daw, ah? Elizabeth Bagaw. Ayan, magandang gabi. Yan, so, Baliwag Bulacan, all the way, Verganyo, magandang gabi. Pwede naman kayong maglapag ng inyong rito. Maglapag ng inyong coat. Q as in coat, kung gusto nyo. Nasa sa inyo naman yun. Wala pa tayong normal o regular programming. Akit na sa kwarto ka. Wala pa tayong regular programming. Kasi nga, dahil sa mga nangyayari, so nag-a-adjust tayong lahat. Alam ko, mahirap. Pagsubok, kung tutusin, para sa ating lahat. Pero malalagpasan din natin to. Kunin ko lang yung Bakit? Anong gagawin ko? Magpupulbo ako. Kasi ang shiny na pagagalitan ako ng boss ko. Ang shiny na ng pes ko. Ayan mga sinampay nyo! Mga sinampay nyo!
Eh, yung mga damit ko. Diyan na ako kumukuha. Kasi naka-ano na yan. Yan. Naka-plancha na yan mga yan. Adora! All the way, from Baguio. Ayan, pupulbo ako. Oh. Alright. Si Lenny Fernandez, Mildred Encila, Enzo Soberano, si Loreyana. Yan, ingat kayo yung inyo kunya may matanda kayo sa bahay. Huwag niyo nang palabasin muna. Kasi nanay ko 74. Ang ginagawa ko, pati yung ate ko, ako na lang lumalabas, bumibili ng kahit na ano. As much as possible. Pagdating ko ng bahay, hindi ko muna bubuksan na nanay ko yung pinto. Hindi ko muna kakausapin nanay ko. Hindi ako magsasalita. Sumisenyas lang ako. Ganon-ganon lang. Ang ginagawa ko, pagpasok, akit ako agad. Uhubarin ko yung damit ko kasi nga kumakapit yung virus sa damit Maliligo ako. Tapos, sa kwarto lang ako. Hindi ako bababa. Or, kung wala namang kwarto, maligo na agad pagkadating. Pagod kasi nga, bumiyahe, mga ganun, or naglakad. Siguro, magpahinga ka lang ng konti para di ka mapasma. Pero, importante kasi na mahugasan mo yung katawan mo malinisan mo, masabunan mo. Para walang problema kung sakali. Kasi nga, sabi nila, prevention is always better than cure. Pero, kung yun lang naman yung pwede nating gawin as a preventive measure, di gawin na natin. Sayang naman. Napakadali lang naman. Kunyari, kung available ang tubig sa inyo, may sabon naman, di maligo na agad. Para hindi kawawa yung matanda. Kasi yung mga naapektuhan, tatamaan. Matanda Matanda tsaka bata. Or yung may mga komplikasyon. May ibang sakit. So, ingat tayo mga kabarangay Mahirap na. Kasi hindi natin alam kung ano yung kalaban natin. Hindi naman siya bagyo Diba? Yung bagyo, dala kang payong, kapote, okay ka na Pero ito kasi medyo tricky. Actually, nakakakaba kung tutuusin. Ito. Ayan. Busy nanay ko sa babae. Surigao City, Philip. Taga Surigao ka pala, Philip. Gandang gabi sa inyo dyan. Kamusta dyan? Ayos naman? Ano ulam nyo dyan sa Surigao? Iba yung Surigao sa Siargao, di ba? Si Lorna Celestial. Alright, sige, buksan ko na yung laptop ko para dito tayo sa laptop magpasa. Kung pwede, kung makakaya. Para hindi ako mukhang tungaw. Tandaan na yung laptop ko 10 years old na kasi kaya mabagal na. Tsaka yung first day nung lockdown, no? O nung quarantine. Yung iba nakakatawa kasi yung iba ginawa nilang parang piging. Yung ang dami nung niluto, mga ganun, parang ang dating picnic. Naku, matagal pa to. 1 buwan. So, talagang kailangan nating magtipid. Kung kaya ng paprito-prito lang muna, wag na muna magarbo. O yun na muna. Ganun na muna ang gawin natin kasi lalo na't kung arawan ka, pasok ka, baga hindi ka kikita kung hindi ka papasok, no work, no pay.
Ang hirap ng lagay no, kabarangay. Gets ko na. Gets ko yan. Kasi ako breadwinner ako So, alam ko yung pakiramdam ng pagka hindi ka pumasok at wala kang aasahan na sahod. Siyempre, ako ang sagot sa lahat ng bills Ang laking pasasalamat ko na lang sa Diyos dahil walang maintenance ang nanay ko, walang sakit. So, vitamins lang, tsaka proper diet. From Mariveles, Bataan, si Romina Velarde. At ang Velarde family doon, magandang gabi po. Dennis Lim. Yan, tama daw. Kailangan malinis sa katawan para di kapitan ng virus. Ayun, so napakadali lang naman kabarangay Maghuhugas lang tayo ng kamay. Gabs Tugas. What's up, Paps? Ayun, so kung dati, parang petiks-petiks ka pagdating sa paghuhugas ng kamay, okay lang sa'yo kahit di ka maghugas. Ngayon, parang medyo dapat kailangan as in second nature na, kumbaga. Parang paghinga na ang paghugas ng kamay. Nang may malinis na sabon, may marunong sa sabon. Nang may malinis sa tubig at may malinis sa tubig at sabon. Tapos pagka naghugas ka ng kamay, kasi nga tayo minsan nagmamadali kadalasan sakit natin yun Pagka naghugas tayo ng kamay, basta nasabunan mo ng konti, naramdaman mo yung sabon, bumulang konti, okay na yun. Pero ang sabi 20 seconds daw. Titagalan mong konti. Wala namang problema kung tatagalan mong konti. Huwag lang dumadalo yung tubig kasi running water sayang. Hindi, pag sabunin mo ng mga 20 seconds tapos tsaka mo banlawan. Tapos follow nyo tayo sa mga kabarangay Pakisabi nyo ngayon nasa bahay lang lahat, so maraming oras para makinig ng radyo. So pakinggan nyo yung Barangay Love Stories natin. So marami tayong episodes doon na kinagiliwan nyo, mga napakinggan na. Pero I'm sure pag napakinggan nyo ulit, sigurado matatouch pa rin yung sensitivity nyo. Ano pa rin kayo, magre-react pa rin kayo doon sa story. Kasi yung mga nagpapadala sa atin ng sulat, na napagkatiwala sa Barangay LS, yung punto ng buhay nila na yon na gusto nilang ma-ere at ma-share sa mga kabarangay natin, which is very, very admirable. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig o nanonood ng Facebook Live na to, na mga kabarangay natin na nakapagpadala na ng sulat kay Papa Dudut. Maraming salamat at pinagkatiwala nyo sa amin ng kwento ninyo. At sa lahat ng mga magpapadala pa, huwag kayong mag-alala. Ginagawa namin ng lahat para maganda pagka inere ni Papa Dudut yung inyong storya o yung inyong kwento. So, marami tayong episodes na mapapakinggan ngayon. Chance na natin to kung sakaling na-miss nyo yung episodes from 12 noon to 2 p.m. ng weekdays. May mga tayo ngayon, reruns. So, makaka-catch up kayo sa mga na-miss nyong episode ng miss nyong stories ng Barangay Love Stories. So, sa lahat ng mga interesado magpadala ng sulat kay Papa Dudut, i-contact nyo lang siya, send him a PM. Tapos, pagka nagpadala kayo ng sulat, dapat detalyado na, madali nang intindihin yung kwento ninyo para madali po nating isadula o i-ere, kumbaga. Ayan. Kayo ba mga kabarangay, kumain na? Uy, Mira! What's up, Mars? Kumari ko. Tux! Magandang gabi, Tux. Si Galren, tama ba pagkaka-pronounce ko? Galren Gonzales. Wag na daw po tayo lumabas. Curfew daw ng 8 p.m. to 5 a.m. Yan, sa lahat ng mga taga Valenzuela, shoutout sa inyo. Magandang gabi. Yan. Tapos paki-like and follow nyo ang ating Facebook page, Barangay LS 971 on Facebook. Pwede rin pong i-follow ang ating Twitter at Instagram accounts at Barangay LSFM. At meron din, flex ko lang yung TikTok account ng Barangay Barangay LS. It's Barangay LS 97.1. So, paki-follow nyo po tayo sa mga social media platform namin. Tapos nyo na rin tayo sa mga sa mga kabarangay, mga tropa ninyo. Pakibugaw nyo na tayo, ha. Yan, maraming salamat.
Tapos, ingat po tayo lagi wag po nating i-underestimate yung kakayanan ng virus na makahawa. Kasi alam ko, ako, naniniwala ako na malakas yung pangangatawan ko eh. Nung una, aminin ko, hindi ako naniniwala na tatamaan, hindi ako tatamaan yan. Pero bilang kumakapit siya sa damit at airborne na siya, so nakakakaba. Wag nating i-underestimate. Huwag natin pagsawalang bahala. So, tayo ay maging maingat. Pagka wala ka namang gagawin sa labas, di mo kailangan lumabas. Huwag ka nang lumabas. Pagka lumabas ka man at bibili ka ng mga kailangan mong bilhin, kunyari lumabas ka, pumasok ka man sa trabaho, bumili ka ng mga kailangan mong bilhin kung may pambili ka. Gawin mo na lahat ng kaya mong gawin dun sa isang beses na paglabas mo na yun para hindi kayo paulit-ulit na lalabas kasi mas prone kayo sa sa virus pagka ganon. Tapos maligo agad, maghugas ng kamay, kung walang alcohol, maghugas ng kamay, may sabon. Yun, so ingatan po natin ang ating pangangatawan ha, kasi yan lang ang laban natin kung tutusin. Dahil pagka ikaw ay nagkasakit, lalo na kung ikaw ang padre de pamilya o ikaw ang bumubuhay sa iyong pamilya, kung ikaw ang magkasakit, mas makakahawa ka pa, di ikaw, nagkasakit ka, pilay na yung kabuhayan ninyo Doon pa lang Tapos paano pag nakahawa ka pa, di mas lalong double whammy. Yan, maraming salamat mga kabarangay. So, ingat kayo lagi. Alright. Sino pa ba? May mga hindi pa ba tayo nabati? Tita Leti, ingat ka, Tita Leti Tita Leti, huwag na masyado maglalabas. Si John S. Ban. John, kasi medyo tayo inaano natin yung mga programa. Kasi ang management ng LS, nag-iingat din dahil syempre, concerned sila sa sa well-being ng staff nila. So, kahit na alam nila na willing naman pumasok ang mga DJ, ayaw nilang i-risk. So, nag-a-adhere tayo dun sa social distancing, tsaka sa paunti-unti lang yung pagpasok ng mga tao, yung pag-i-schedule ng mga tao kung kailan lang sila papasok, ganun. Kay, magandang gabi Kay. Ingat ka Kay Yan. Mars, ingat si Mira. Kamusta sa lahat? So, ingat kayo. Alright, so papaalam lang kami ng nanay ko. Ayos ba? Nakasuit ako Kasi gusto ko formal tayo pagka nasa Facebook Live You know what I mean? Alright. Hindi ko na parahabain to, mga kabarangay. Papaalam lang tayo sa nanay ko. Gian Romero. Huwag kang mag-alala, papi. Babalik yung unlik yun. Mawawala yun. Nagpapakulo na ata yung nanay ko ng Saan nanay ko? Ma! Paalam ka na. Saan ba yan? So, bye mga kabarangay, ingat kayo, ganun lang. Bye mga kabarangay. Ingat kayo. Ingat kayo sa COVID. Ang ginagawa mo, lalaba ka na ba? Yan yung pakukuluan mo para sa kape? Loko mo ako Tay, babay ka na. Bye, kabarangay. Ayan. So mga kabarangay, ingat kayo Hanggang sa susunod na Facebook Live ni Papa JT. Team Bahay, ingat kayo. Maraming salamat. Stay safe everyone. Pray hard. Forever.
Hello po. Magandang gabi. Hello po sa inyo. Kasama niyo po si Papa Ball. Ayan, ako muna ang makakasama niyo tonight para sa ating tawagin na lang natin quarantine live moments. Naks. Hello po sa inyo mga kabarangay. Ayan, nandito ako para makapagkwentuhan tayo. Ayan, paki-like at paki-share ang ating Facebook Live. Ayan, sa mga gusto mag-comment lang. Yung mga gustong makipagkwentuhan dyan, kwento nyo naman, musta naman kayo? Musta ang pag-lockdown sa inyo? Kayo na ba'y, tawag na to, kayo na po ba'y nababaliw na? May pagkain pa po ba tayo dyan? Sana okay pa tayo, ha? Ako, okay lang ako. Buhay na buhay ako ngayon dito, eh. Ayan. Hello kay na Dexter! Ayan. Ako, masaya ako. Oo, okay lang ako kasi sa totoo lang, sa mga di nakakalam, ako bahay lang talaga ako. Simbahay. Wala akong ginagawang iba. Nakikita niyo ba ako? Bagal kasi net ko, eh. Ayan. Ay, naka-shorts nga lang ako. Bahay mode. Nakikita niyo ako guys, di ko mapanood eh. Hello kay kay Lexter Clarianes. Ayan. Kila Jonard Ocampo. Natatakot tuloy ako umubo. Baka isipin niyo may ako. Ayan ako. Kaya hindi na ako lumalabas eh. Nandito lang ako. Ayan. Good evening Papa Boss. Still your number one listener. Shoutout naman po sa nakikinig from Pasig. Ayan. Okay siya si Mayor na. Musta si Mayor? Mayor Vico, mga taga Pasig, idol. Sarap buhay tayo. Ngayon ako, naglalaro lang ako ngayon eh. Nagko-Call of Duty. Ayan. So kayo, musta kayo dyan? Ano ginagawa nyo? Ayan, sila El De La Cruz na nanonood ngayon. Shoutout po kay Ronel Marcos na ng Magalang, Pampanga. Ayan, musta naman po mga natin dyan. Ayan, kay La Rosana Alipio. Ayan, hello sa inyo. Good evening, Papa Ball. Pa-shoutout po, Annabel Larry Sansan. Ayan, Papa Ball, idol. Hello, Ding Pantao. Idol din, idol. Musta kayo? Anong ginagawa nyo? Napapanood nyo ba ako? Nakikita nyo ako? Hindi kasi lumalabas sa screen ko eh. Oo nga, miss ko na nga rin Miss ko na rin mag-Wanted Forever. Kila Lester Manlangit. Gusto nyo makita ginagawa ko? Wait lang. Ito ginagawa ko pag naka-quarantine. Yan. Kita nyo? Panoorin nyo muna. Kita nyo ba? Sabi sa inyo ako masaya ako Di ako namang problema Hello kay Joanna Santana. Skills, boy! Hello kay Jasper J. Hello sa inyo. Enemy is down! Ayan, kita nyo? Ayan. Ayan ginagawa ko ngayon. Kaya masaya ako, nasa bahay lang ako. Woo! Let's go, boy! You got nothing on me, boy! Okay ba? Hello, kay June Mercado. Ayan, musta kayo? Kwento naman kayo. Woo! Ayan, hello sa inyo. Kila Don Alexis, kila Jover Harris. Uy, musta kayo dyan? Ang ginagawa nyo? Kwento naman kayo, musta po ang 8th day or 8th day ng quarantine? Woohoo! Ay! Daya! Yung 8th day of quarantine nyo guys, musta? Nasasya na kayo sa mga kable ko ganyan talaga yan. Miss kita, miss mo ba ako? Sino ka? May si Kiro. Siyempre,
Ayan, gandang gabi kay La Jocelyn Carlos. Musta kayo? Kwento naman kayo sa mga nangyayari sa inyo dyan. Ayan, hello kay Papa Paul, meron bang Wanted Forever? For the meantime, dahil sa nangyayaring quarantine sa atin, tayo po muna ay wala mo po muna Wanted Forever. Pero asahan nyo na magbabalik tayo. Guys, sakit! Magbabalik tayo. Hindi tayo mawawala. Susunod lang po muna tayo sa procedure na ginagawa or pinapagtibay ng government para hindi tayo mas magpakalat ng sakit. That's the secret, okay? Para mas maaga tayo sumunod sa mga utos, ay mas maagang matatapos tong dilemma natin. Yun lang naman yun eh. Woohoo! Diba? Hey, kay Jenny Lynn, ayan. May curfew 8 p.m. to 5 a.m. Kaya hindi ako makalabas eh. Nalibot ko na buong bahay namin, Papa Ball, sabi ni Don Alexis. Enemy recon aircraft observed. Sila Shane Benitez, hello sa inyo. Woo! Ikutan mo. Ay, daya! Nikutan ako, guys. Enemy care package observed. Stop their resupply. Ganyan problema minsan sa iba eh. Anak ng tipak lang eh. Yan problema sa iba eh. Pinapaikot-ikot ka lang eh. Loko-loko ka ha. Singit ka pa ha. Madaya ka ha. Ehe, package. Woo! Package! Package! Woo! Counter recon aloft. Engaging enemy recon aircraft. Ayan, hello sa inyo. Hello kay Leticia. Sila Angelica, Sila Angelica, patriarchal. Woo! Hindi ka na yun ano sila ngayon? Lockdown sila ngayon. Sila Raquel. Ang dami kong patay ngayon. Swerte yata ako sa inyo Ayan, hello kay Shane Benitez. Call of Duty and Pops, no? Naglalaro din ako niyan. Diba, syempre. Oy, may mobile to, di ba? Woo! Deads ako. Ayan, hello sa inyo. Kay Mayan Perez, sila... Oy, guys, musta kayo dyan? Ayan. Don Alexis Neri, humuhugot si Papa Ball. Pa syempre, ganyan naman minsan eh. Sumusunod ka eh, pero iniikot-ikot ka lang eh. Keep them busy. Diba? Hello sa inyo. Na-miss nyo ba ang nung tambay ako, nung wala akong ginagawa, lagi ko lang iniisip yung panahon na uso pa yung Counter-Strike eh. Naalala niyo yan? Uso pa Counter-Strike? Yung tipong 20 oras. Nag-20 yung oras. Uy! Nasa likod ko. Nag-20 pa oras nun eh. Hello kay Dan Enrico. Uy, si Dan Enrico, mabait yan. Nice one, Papa Ball. Ayan. Papa Ball, PUBG ba yan? Nilalaro mo? Hindi, pare, ano to? Aircraft observed. Call of Duty, pare. Ito ginagawa ko. Uy, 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 uy. Ay, anak ka lang. Ito ginagawa ko habang naka-quarantine ako. Kayo, musta kayo? Ano ginagawa nyo habang naka-quarantine kayo? Kwento naman kayo dyan, oh. Share nyo, post nyo yung ginagawa nyo. Kumpa mo, kala mo ha. Sumita mo pa ako. Hayop! Get to cover. Enemy recon aircraft observed. Ito lang, wala akong magawa eh. Kasi ang maganda rito, guys, kalaban ko, mga taga, mga online. Enemy recon aircraft observed. Mga online. Ikutan mo pa ako, ha? Woo! Ang dami na! Shoutout naman kay Angelica Duran. Hello sa inyo. Ayan, kay Aileen Alpindo. Hello, Papa Ball. Pabati naman po sa... Balik mo na camera ko sa akin. Sa kuya ko. Ayan. So, ito yung ginagawa ko. Ito si Aileen Alpindo Mateo na nanonood ngayon. Hello sa inyo. Hello kay Lester Mateo.
Jamarson Romeo, nanay ko na si Lenny Mateo. Ayan, hello po sa inyo ha. At Papa Bol, kung bibigyan ka ng chance maging frontliner, anong gusto mong maging? Gusto ko talaga, gusto ko airborne, hindi airborne, ano tawag ito? Ano nga yung Gusto ko fighter, pilot. Yan, malulupit yung mga yan. Laking tulong yan pagdating sa gera. Gera ba? Wait lang, frontliner ba? Saan ba? Sa sitwasyon natin ngayon na sa sitwasyon natin ngayon, actually gusto kong makatulong. Kung gaganon ako, kung may chance ako ngayong makalabas, gusto kong makapaghatid ng mga pagkain sa mga mga kapwa natin Pilipino. Alam natin kung gaano kahirap ngayon. Walang laman ang mga shelf sa tindahan, ubos lahat. Promise, kaya hirap na hirap yung mga kabarangay natin hello kay Susan Regulasyon, kay Guy Tinipat. Hello sa inyo. Puro YouTube at FB lang. Minsan naglalaro ng ML. Ba? Yan iba dyan, musta na ginagawa? Baka sobrang bored nyo sa bahay, pati daga nyo dyan, naging alaga nyo na Sila Shane Benitez, hello sa inyo. Ito po, kain lang ng kain. Sabi nga nila, pagkatapos doon ng quarantine, maraming tataba ngayon Napapanood nyo ba ako ng maayos? Lag ba guys? Please, paki-comment naman kung nakikita nyo ako ng maayos o lag ako. Eliminate the enemy. Susan Regulasyon, hello sa inyo. Ayan, Kayla Teya Jessa, ako po gusto ko po sana maging Samaritan kasi siguro magiging good girl madali lang yan. If you want to be that kind of person, then may bomba! Nakalagyan pa. Sorry, binatuhan ako ng granada natamaan ako Ganito lang yan If you want to be a good Samaritan, start little by little, okay? Yun lang, paunti-unti lang. Huwag niyong kaya nga pala. Kaya pala ako naglalag kasi naka-online ako sa Call of Duty. Sorry! Yung parang, ayun nga, pagdating sa pag-share ng good deeds, tandaan nyo, little by little. Paunti-unti. Okay? Paunti-unti. Okay? Hindi nyo kailangan parang ibuo ng ingranding tulong talaga mabigay nyo sa tao. Hindi. A little help na mabibigay nyo sa isang tao, napakalaking tulong na yan. Seryoso! Hindi kailangan extravagant, hindi kailangan sobra-sobra. Kasi imagine mo, ilang milyon, ilang bilyon tayo sa mundo. Imagine mo yan, tagi-isa yung mga yan, may ginagawang maliit na tulong sa tao. Ilan na yun? Diba? Ganun lang yan We always make excuses sa mga ganito, ganyan, pero sa totoo lang, we can. Oo. Lalo na pag isang tabi natin yung pagiging selfish natin. Kaya natin Sa totoo lang. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Pero since di ako makalabas, wala akong magawa Sad nga I feel helpless na I feel useless. Hindi ako makatulong sa mga kabarangay natin. Guys, pa-share ng live natin. Hello Kayla. Excuse me po. Hello Kayla Shane Benitez. Yes, Pops, nakikita po kita yung gwapong face. Kasi lag dito sa baka yung laptop ko lang may problema. Hello Kayla Maring G. Hello sa inyo. Ayan. So guys, musta? Kwentuhan tayo. Kasi nababaliw na ako Promise, wala akong magawa Kwentuhan naman tayo dito, kahit dito na lang tayo magkakasama-sama. Naks naman, kasama-sama. Sana all! Wala akong kalaban Nasaan ang kalaban ko? So comment lang po, kumusta kayo? Anong ginagawa nyo? Gusto ko marinig, kwentuhan tayo.
Kasi as you saw, naglalaro lang ako dito, palaro-laro lang tayo. Call of Duty, di ako makapag-concentrate, mamaya na yan. Ayan, mag-isa lang. Nag-set up talaga ako ng maayos dito para ito kama kong ito katabi ko. Ketchup. Hindi kasi pag kumakain ako, bibili lang ako, dadaling ko rito. Di ako mabubuhay ng ng walang tomato ketchup. Yung bote ko ng tomato ketchup dito na ubos, oh. Ayan, 1, 2, 3. May hot sauce pa. May may Mang Tomas pag medyo naisipan ko maglechon. Ayan, o kaya magbaboy. Siyempre, for extra flavor, garlic. Use garlic. For extra kick, you want that a little spice in your food, white pepper. Yung kwarto ko puno ng condiments. Hello po kaila Willie Anciano. Kaila Maring J, hello po sa inyo. Nakaka-miss gabi-gabi. Na-miss ko nga rin. Actually, na-miss ko nga eh. Na-miss ko mag-Wanted Forever eh. Na-miss mo, yung ba talaga na-miss mo? Mamaya, na-miss nyo yung shota nyo, hindi nyo makita. Hi kay Jojo de la Cruz. Jojo, musta dyan? Di kami sanay, walang wanted sweetheart. Wanted forever. Ayan. Nambola pang hayop. Hello kay Aileen Olpindo. Hello sa inyo. Si Susan Regulacion, in our place, si Mayor nag-repack ng relief goods pagdating sa kapitan, konti na lang, 1 kilong bigas, 1 noodle, saka 1 sardinas. Pinipili pa. Yung mga less fortunate, hindi nabibigyan. Mas magbibigyan yung mga close nila. Saan yan? Saan lugar yan, Susan? Pag mga ganyang, Susan, maghanap kayo ng mataas na pwede nyo lapitan para isumbong yung mga ganyang Promise, hindi pwede yung ganyan. Okay? Hindi tayo pwedeng... Imagine. Nasa gitna na tayo ng crisis tapos mag-ano pa tayo, yung gets nyo? Ayokong magtunog mamulitika pero tigilan na lang natin yan kasi may mga ganyan tao talaga sa mundo. Kasira ng gabi yan. Okay? Mag-online sell ng tomato ketchup tapos bidding. Dali Sino bibili? Del Monte. May laway ka. May DNA ko. Dali, sino gusto? Hello kay Laan Fernando. Gusto yung kapitan niya? Wala akong alam, hindi ako lumalabas. Ginawa ko ito Since, gusto ko mangulangot, di ko kaya. Since, grabe na yung natin, yung sitwasyon natin sa mga nangyayari ngayon. Kinat-off ko yung sarili ko sa Facebook, sa kung ano-anong social media platform na nagpapakita ng mga ganito-ganyan. Kasi inaalis ko yung para hindi ako ma-stress. Eto, laro lang ako ng laro. Tingnan nyo, masaya ako. Wala akong iniisip. Di ba? Wala pang nakarating dito sa amin, pili yata Ireklamo nyo yan, ireklamo. If they announce, okay, makinig kayo mabuti if they announce na meron kayong makukuha at walang dumating, okay, ireklamo nyo. Okay? Ireklamo nyo. Kailangan nyo ireklamo yan. Di pwede yan. Find someone who will help you. Kasi may tao, tandaan nyo, may mga taong aabuso, okay? May taong maglalamang kasi natatakot sila ngayon. Hindi rin naman natin masisisi sila kasi nakakatakot talaga itong mga panahon na ganito. Kaya merong manglalamang para sila yung makasurvive, okay? Survival of the fittest, ika nga. Di ba? Pero tandaan nyo, that's not, alam nyo yun, kahit maging ganun kayong klaseng tao, hindi kayo makakasurvive dahil sa konsensya nyo. Ganun lang yun
Okay? So, tulungan tayo ha. All we have is each other. Nak! Mga words of wisdom. Huwag mang lamang. Kasi mukha kang timang. O, di ba? It rhymes, so it's true. Ayan. Oo! Bilhin niyo yung yung bote ng ketchup ko. May ano pa to, may DNA ni Papa Bol. Pa-check niyo pa. COVID-free. COVID-free DNA, Dax. Sa yung mga kalaban ko. Ay, dalawa lang pala kalaban namin. Oo. Ba't puro ketchup yan? Mahilig kasi ako sa ketchup. Okay? That's one way to live is ketchup. Diba? Pinaka-favorite kong condiment yan, ketchup. Pabawal kailan po mag-resume yung Wanted Forever. Real talk. Mag-resume natin yan pag naging okay na po lahat ng sitwasyon natin ngayon. Sa totoo lang, nandito po kasi ako sa border ng Marikina yata to at saka Antipolo. Actually, nandun ako sa mismong checkpoint. Onti na lang. Kung medyo musug-usog sila na onti, pwede pa eh. Hindi pa ako masasakop eh. Pero nandun sila sa border na yung checkpoint eh. So, may hirapan po akong makalabas-pasok. So, ang sitwasyon po natin ngayon is make sure na mabawas-bawasan yung nangyayari ngayon. Tapos pag medyo humupa-hupa na, itong pandemic na to mga kabarangay, panigurado babalik po tayo. Babalik tayo sigurado yan. Sigurado, okay? Kasi hindi ko kayo iiwan. Mamatayan man ako ng kuko. Sa paa. Wag sa paa, masakit sa paa eh. Sa kamay na okay sa kamay. Medyo ano pa, bearable pa sa kamay. Ang tunay. Walang kamatayan TikTok ay gumagano ka ba? TikTok TikTok ka pala. Walang kamatayan TikTok daw si Maring G eh. Pati yung mga TikTok. Oy, kami may TikTok din kami. Hanapin niyo lang yung Barangay LS na TikTok. Mapanood niyo yung mga TikTok namin. Kasama ko dyan sa TikTok si Lady Gracia. Kanina nag-live siya, napanood niyo ba? Tapat yung mga taong mapang-abuso, yun ang dapat tamaan ng COVID-19 kasi di nakakatulong sa community. Ron Paligar, okay? Naiintindihan kita. Naiintindihan ko yung galit mo kaya nasabi mo yan sa comment. Pero tandaan mo, once na maging ganyan tayo, we are no better than the people we hate. Makinig kayo mabuti yung mga words of wisdom ko ngayon. Bagsakan tayo ngayon ng mga words of wisdom. Di totoo. Diba? Sabihin natin ganito. Yan, may mga taong ganyan. Mapang-ubuso, mapang-lamang. Diba? Tapos, tayong mga tao na nabibiktima ng pang-aabuso ng itong mga tao na tayo, pinapangarap natin na sana mamatay na sila ganito ganyan, sana tapuan sila sakit, wala tayong pinagkaiba sa kanila. So, take the high road, okay? Sabihin nyo na lang, sana maging masaya ka sa buhay mo. Yeah. Sorry ba, tinitingnan ako, naglalaro pa rin ako. Yan lang yan. Si John J.C. Pilar, Papa Bol, wala pa po akong GF. O, napakaswerte mo. Totoo! Alam mo ba napakahirap mag-GF sa panahon na to? Lalo pag di mo kasama, good luck. Diba na tipo, babe, punta mo na ako. Hindi mo mapuntahan. Nako, mahirap. Ayan, hello kay Tristan Ventura. Papa Bol, pa-shoutout naman, pero okay yan at live ka. Well, masaya din ako, at least magkakasama-sama tayo ngayon. Di mo pa na-try mag-TikTok? May TikTok ako. May TikTok ako. Patay. May TikTok ako. Nagti-TikTok ako. Nandun sa Barangay LS natin na TikTok. Mapapanood dito. Kahit mag-asawa ka, hindi mo kami iiwan. Aba, syempre. Hindi ko kayo iwan. One-month pa rin po ba kayong stay? Hindi natin alam. Yun ang masasagot ko. Hindi ko alam kung isang buwan din ba. Pero ang isang buwan na yan is that's the parang time frame eh. Para sana hindi pa natatapos sa isang buwan, humupa-hupa na yung sitwasyon. Yun lang naman yun eh.
Yun lang naman yung pinaka parang ano natin sana wala pa, hindi pa natatapos ang isang buwan, hindi pa natatapos sa isang buwan, humupa na yung sitwasyon ng pandemic na to. Yun lang yun. Sana, di ba? Yun naman sana yung ano natin Kasi yung pinaka-importante the sooner the better, di ba? Guilty ako sa TikTok. Okay lang. May mga nambabash na mga post sa TikTok. Ayan nyo sila. Yan, nagpapasaya sa inyo. Pakialam nila sila ba nagpapakain? Pakialam nila sila ba nagpapakain sa inyo? Hindi naman! So, hindi nyo kasi gets Sorry, naglalaro kasi ako. Okay? Ng Call of Duty. Lakas ng recoil. Ayan. Sorry na pa sa board kaka-TikTok. Okay lang yan. Sabi mo nga sa inyo, okay lang mag-TikTok. Buhay niyo yan. Yan nagpapasaya niyo sa inyo. Go. Parang ganito lang yan Yung parang boyfriend mo na lahat ng kaibigan at pamilya mo ayaw nila. Pero tinutuloy niyo pa rin yung relasyon niyo kasi yun yung nagpapasaya sa inyo. Ganun lang yan. Ganyan ang pagti-TikTok. Gets? Virus lang yan, Pilipino tayo. Mismo. Papa Paul, magandang gabi. Magandang gabi din, Dianor. Nananok. Ayan, hello sa inyo. Sila J-Meg Lubaton, hello po sa inyo. At kay Vivian Canlas Adio, hello sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Ha? Okay? But guys, kwento naman kayo. I want to hear kung ano yung mga pinagagawa nyo habang kayo ay naka-quarantine. Sensya na kayo sa design ko dahil matigas ulo baka at least siya makinig kayo. Ilang gabi na walang Wanted Forever. Ilang araw na ba akong hindi naka-air? I think it's been a week na. Oo, 7 days guys. Oo, tagal na. Miss ko na nga kayo Miss ko na nga hanapan kayo ng ng boyfriend, girlfriend Alam mo ikaw yung instigero ng kalandian. Sarap kaya sa pakiramdam. Nakakatuwa. Hello kay Labunda Adnilre Erlinda. Kaya ko to balikan Erlinda One. Hindi ko na yung gitna hindi ko alam. Hey Papa Ball, namiss kong makinig sa'yo. Dati kasi walang kaming TV. Ngayon meron na kaming TV. Minsan lang ako nakakapakinig. Hayop ka. Nagka-TV ka lang. Hindi mo na ako pinapakinggan. Huwag ka magbo-boyfriend kung ganyan ka. Nangiiwan ka pala Oo, kung ganyan ugali mo, wala. Sabi mo, mahal mo kami, tapos di ka na makikinig. Ano yun? Kalokohan yun. Bad yun. Hurt tuloy ako. Sad tuloy ako. Oy, Jem Tenorio. Hello sa inyo. Musta kayo dyan? Anong ginagawa natin dyan? Good evening kay Mayflower Molina. Kay La Lady Catherine Navarra. 1 week, parang 1 year. Ganyan talaga Babagot ako, wala akong magawa. Anong pwedeng gawin? Sige, ganito. Laro tayo. May na ako magka-Call of Duty. Trivia night! Okay, ganito Wait lang. At may pwede ko pa premyo sa inyo. Ganito! Maglalaro tayo Maglaro tayo. Pwede ko i-riga sa inyo? Wala rin naman Ha?
Ano magiging premyo nyo? Wala akong pang-premyo. Paano to? Shoutout, happy birthday kay Miles Jared. Pasensya na rin pala sa mga mag-birthday ngayon, naka-quarantine. Alam ko malungkot kayo. Okay guys, ganito. Maglalaro tayo. Wala akong pa-premyo. Parang gagawin ko ng pa-premyo ko sa inyo. Ano gusto nyo kung sakali? Yung makatamang sagot, ano premyo? Alcohol at grocery ang premyo, please. Hindi nga ako makalabas. Ako nga, wala nga ako alcohol dito. Ginagawa, alam mo ano ko? Pang sanitize sa sarili ko, sulfur soap. Sulfur soap. Ayan. Manipis na lang siya. Ganito na lang siya kanipis, oh. Ganyan na lang siya kanipis. Natatakot na ako, baka wala na akong magamit. Baka pati sulfur soap, ubos na. Load na lang, Papa Ball. Grab food. Sir, nice yun. Sige, pag-iisipan ko yan next time. Next time, pag-iisipan ko yan. Pero try muna natin ngayon, okay? Practicein natin ngayon kung ano pwede natin gawin. Para next time, sige, load. Ako nakakuha ng sweldo. Sige, load tayo. Sunod. Pero practicean muna natin to, okay, game? Date na lang after ng quarantine. Mamaya may mga remnants ka pa eh. Pero ano to ha? General knowledge to ha, kaya i-ready nyo sarili nyo ha. Wala akong load pang ML, Papa Boy. Sige, gagawa ko ng paraan niya next time, pero ngayon, practice muna tayo. General knowledge to, okay? Kayo nang bahala. Pero dapat yung una kong makita ang tamang sagot, yun yung pasok, okay? So, unahan kayo. Okay? Okay ha? Ano muna tayo? Ano muna tayo sa madadaling questions. Trivia to. So, ibig sabihin yan, tawag nito? Kailangan, ano to? General knowledge to. Okay? Sa military term, okay, ito. Ako lang gagawa. Sa military term ha, paano nila sinasabi ang letrang D? Military or official term. GF na lang premium mo, Papa Bulbo. Ano mo tingin mo sa akin? Mukha ba ako umiiri ng girlfriend? Okay. Ito, first trivia question. Sa military term, alam to ng mga kapulisan natin, mga SG, alam nila yan. Sa military term, ano ang ibig sabihin ng letrang, or ano ang ibang tawag nila sa letrang D? Pag ipopronounce nila yung letrang D, ano ibang tawag dito? D. First question yun eh. Game. Military term. Ano ang D? Letrang D sa kanila. Paano nila sabihin to? Anong tawag dun? May tawag dun sa sinasabi ko. Okay, wala sasagot? Ba? Gugugil kayo? Tagal niyo sumagot ha, sa letrang D. In military terms, paano nila to sabihin? Letrang D. D. Oh! JM Camacho, Delta! Pwede mukhang next time na gawin natin to, mukhang magpapapremyo talaga ako ah. Sige.
Habang wala tayong ginagawa, sige, maglokohan tayong lahat dito muna. Si JM po na una eh. Parang may sakit ka lang. Basta. Ayun, phonetic alphabet. Yan. Thank you kay Rachel Kakal. Yan. Phonetic. Yan. Delta. Delta ang sagot. Thank you very much. Okay? Wait lang guys. Ay, hello nga pala muna ha. Kila Jem Tenorio. Hello sa inyo. Okay. Wait lang guys, wait lang. By the way, hello pala ha. Kaila Janice Bragado, kaila Bunda Adnilre, si okay, ito. Next question. Anong city ang kilalang bilang walled city? City na may pader. Okay, anong city ang tinatawag na walled city? City na may pader. Game. Linda na lang. Okay. Okay, Linda. Papa Ball, pa-shoutout naman. Sobrang idol kita. Oy, Nico Francisco, salamat. Idol din kita, pare. I love you. Kiss nga. Ketchup, gusto mo? Bebenta ako, ketchup. Dami pa yan, Kung galala, huwag kayong magalala. Wala kayong makukuha dito kasi pag nagbubuhos ako na gano'n, may tumulo. Hindi ko dinidilaan. Okay? Hindi ko dinidilaan. Alam ko, may ganong tao. Okay, mga hayop kayo. May ganon. Ay, tsaka ano pala? Hello pala sa mga nanonood ngayon na hindi pa, ano ba tayo? I think it's the 9th day ng quarantine ba? Oo, pang 9 na araw na. At hello po sa mga hindi pa nagpapalit ng shorts. And meron yan. Yun! Galing! Si Mabel sa Limon. Galing mo. Ito muna pa premyo ko. Next time na gagawin natin to, baka may pa-premyo na ako. Galing. Intramuros! The Walled City. Ayan. Alam niyo yung maganda dyan? Ngayon ko lang din nalaman yun. Okay, ito. Ito, maraming makakaalam to. Nung World War II, anong bansa ang inokupahan o tinray sakupin ang Pilipinas? Anong bansa ang tinry sakupin ang Pilipinas? Wala kang background music para sa game show Lagyan natin.
Play live with Pop Ball. Dito lang. Bigyan natin ng background music. Game show music. Siyempre. Ayan. Music na tayo. Janice Bragado, Cebu daw. Oh, ang nakakuha ng tamang sagot si Kay Istakyao, si Japan. Totoo. World War II po mga kabarangay. Ang sumakop nun sa Pilipinas ay Japan. Tingnan nilang kasi napaka-strategic ng area ng Pilipinas sa mapa. Kung titingnan nyo sa Google Map, napakaganda niya. Lahat ng papasok o dumadaan sa ano, yun ang unang haharap at pwede nilang gawing base yun. Ayan. So, ayan. Tama. K. Nakakuha ng tamang sagot. Japan. Talino to si K eh. Okay. Anong date sinicelebrate? Anong date sinicelebrate ang Independence Day? Okay, wait lang. Independence Day ng Pilipinas. Pilipinas, ha? Hindi yung araw na break mo ng boyfriend mo, ha? Yung independence ba? Independence sa Pilipinas. Kailan? Anong date? Date lang. Okay na yun. Oo. Di yung date ng ano nyo, ha? Yung breakup nyo ni ex, ha? Ayan. Independence Day ng Pilipinas. Lahat naman tayo. Lahat tayo matatalino. Independence Day ng Pilipinas. Anong date sineselebrate? Hindi sayang yung ano natin. Yung game show ko na music, 1 oras to. Game. Ano sagot? Ayun! Sana all daw matalino. Ang sumagot ay June 12. Ang nauna ay si Merlove Hazel. Galing, Merlove, dahil dyan, nanalo ka ng wala. Masipag ka lang talaga. Thank you. Game! Anong taon? Anong taon ang Bataan Death March? Anong taon nangyari ang Bataan Death March? Bataan Death March, anong taon? Ginugoogle nyo eh! Sabagay, ako naka-google din. Pabilisan na lang ng Google yan! Okay. 19 Independence po. Ah, sorry. Mali. Bataan Death March. Bataan Death March. Sayang, huwag kayo magalala. Pag ako natuwa ngayon, baka magpa-premyo na ako bukas. Hindi ko alam kung may live ako bukas eh. Pero, bahala sa inyo. Game! Sayang, walang premyo. Gagawa ko yung paraan yan. Relax. Ba? Okay, si George Gelmar ah. Si George Gelmar ang una nakasagot. Anong taon ang Bataan Death March? Okay? Sabi niya rito, March 14, 1942, which is tama. Okay? Tama yung 1942 ha. Yung March 14, halatang copy-paste sa Google oh. Hindi nga ako makalabas eh. Wala talaga akong mapapapremyo. Maawa naman kayo sa akin. Mahina ako sa mga dates. John, Aldrin, I feel you, pare. May alak pa ba ako sa lupa? Okay.
I feel you, para kahit ako, mahina ako sa dates. Mahirap ako makaalala ng birthday. Basta lahat ng dates. Birthday nga ng family ko, di ko alam eh. Pa-alcohol ka daw. Ano ba gusto mo, pare? Gin bulag? Gin mansi? Gin pomelo? Ano bang gusto mo alcohol, pare? Premium mo na lang PS4 games. Yoko nga, collection ko yan eh. Alam nyo ba kung gaano kahirap na mahanap yung ano yan? Niles Roque, mali po, April 9, 1942. Check natin ha, hindi rin ako sure eh. Mahina ako sa dates eh. Check natin kung kailan ang Bataan Death March. Kinakahiya ako ng ano. Kinakahiya ako ng teacher ko ngayon. Hindi ko alam. April 9. Tama, tama. Magaling, magaling. So, ang nanalo ay si Niles Roque. April 9, 1942. Ngayon ka lang nakasagot na ginugil mo, no? April 9. Very good. Oy, may kawayan. Hello po sa inyo. Shoutout taga Lacerna na nanonood sila. Mag-rank game ako mamaya, Mobile Legends. Okay, next question! Tama ako! Galing. Okay, ito. Sino ang tinaguriang bayani ng Tirad Pass? Tubig pa ba ako? Sino ang bayani ng Tirad Pass? Shoutout watching from Macabebe, Pampanga. Hello sa inyo. Watching from Cavite. Hello sa inyo ha. Ingat-ingat tayo dyan. Again guys. Ano sagot? Sino ang tinaguriang bayani ng Tirad Pass? Dali! Wala! Gregorio del Pilar! Double check ko nga. Tama! Gregorio del Pilar. Alam mo yung feeling na ano? Alam mo siya. Pero duda ka na tama yung sagot. Yung mga taong ganun, yung mga hirap na hirap sa ano eh. Yung mga taong hirap na hirap sa exams eh. Yung mga yun eh. Andres Kibuloya. Sabi niya, Mado, si Kibuloy daw. Ay, tumayo siya sa tirad pa. Sabi niya, stop! Ito, makalino talaga to si Kay eh, no? May ano pa eh, may palayaw pa eh. Gregorio Goyo del Pilar. Very good. In fairness, natututo rin ako dito, ha? Okay, game. Sa anong taon? Sa anong taon dumating si Magellan sa Pilipinas? Anong taon dumating si Magellan o Ferdinand Magellan sa Pilipinas? Anong taon? Si Mangkalot. Pabati sa asawa ni Rivera Pearl na si Macpearl Calape. Walang problema, thank you din. Magpa-premyo ka na. Hindi muna. Pag maganda yung cooperation nyo sa game show ko ngayon, malay nyo bukas magpa-premyo ako. Malay nyo. Pasaload. Pwede, no? Anong taon dumating sa Pilipinas
Si Ferdinand Magellan. Anong taon? Ano, bagal ng internet niya, no? Sayang, oh. Si Kalawigan sana makakasagot una. Nagkamali pa na typo. Nagkamali ng type eh. 10:21 daw eh. Sayang, ikaw sana yung unang tamang sagot, oh. Kundi lang typo, oh. Tama! 15:21. Fairness, dami ko natutunan na. Parang ako nag-aaral ulit ngayon. Ay, mga kids! Yung mga walang pasok, pwede kayo dito. Okay. Anong probinsya? Makikita ang Mayon Volcano. Alam na alam to ng mga taga dyan. Si Armand talaga may crush kay Kibuloy. Puro Kibuloy. Si Reg Casanova, pabilisan ng daliri sa pag-type labanan dito. O syempre, magta-type ka sa Google, magta-type ka pa ng chat mo dito sa reply. Anong probinsya? Tatagpuan ang Mayon Volcano o Bulkang Mayon. Anong probinsya? Albay! At ang unang nakasagot ay si Kalawigan. Di ko mabasa yung pangalan mo, ate. Kalawigan na lang, ha. Wala lang typo si Kalawigan, oh. Galing, oh. Di na typo, oh. Pakain ka naman. Ano papakain ko sa inyo? Mayroon ako dito. Pili kayo. Papapremyo ko. Gusto niyo ba ng original blend? Albay, tama, Albay. Ano ba gusto niyo pa premyo ko? Gusto niyo ba ng medyo marami pa na Del Monte Original Blend? O isang halos ubos na hot and spicy ketchup? Pili kayo, pili kayo. Anong gusto niyo premyo? Or gusto niyo ng extra rich tomato ketchup na wala na laman? Pili kayo! Gusto niyo? Pili kayo pa premyo. Or, gusto pa, ito, gusto niyo. Ito pa favorite ko. Tuong ot sriracha. Hot sauce na pwedeng lagyan ng mainit na tubig, mapapakinabangan pa. Yan yun. Punda daw na una niya. O gusto nyo lang, half na lang na magtumas. Papremyo ka, papabol sa akin na lang sa ML. May nag-record yung damit ko. Ay, huwag ma-hold up pa ako sa inyo, ah. Hayop kayo, ah. Okay, game. Okay, ito. Sino ang unang Pilipina na nanalo ng Miss International Beauty title noong 1964? Okay? Sino ang unang Pilipina na nanalo ng Miss International Beauty title noong 1964? At ang tamang makakasagot ito ay makakakuha ng libreng premyo na medyo paubos na garlic. At hindi nito basta-basta garlic. Granulated yan. So pwede mong itaktak agad yan sa niluluto mo. Okay? Yung makakasagot ng tawa, ito ang premyo nyo. Hindi kasi ako nag-aasin. Sa mga hindi ako nag-aasin sa mga niluluto ko. So pag ako may kinakain, ito lang ginagamit ko. Jessica Soho. Tarantado ka, Mario.
Tagtarang ka ng ano eh, ng garlic eh. Grabe, wala akong kaalam-alam sa trivia ng Pilipinas. Wish it. Ayan. Ang unang tamang nakasagot, si John S. Moon. Galing. Tama, Gemma Cruz po. Ang nanalo ng 1964 Miss International Beauty. Hindi po si Gloria Diaz kasi sa pagkakaalam ko, tama niyo po ako, si Gloria Diaz ay Miss Universe. Nanalo siya ng Miss Universe, tama ba? Hindi ko alam kung tanong. Correct nyo lang ako. Kaya tamad ako mag-google. Oo nga, Miss Universe nga. O, eto sunod kong tanong. Anong taon naman nanalo si Gloria Diaz sa Miss Universe? Yun ang tanong. Anong taon? Paborito to ng iba, yung number. Yung last two. At ang makakakuha ng tamang sagot dito ay mananalo ng white pepper. At di lang yan basta white pepper kung sa inyo naka-plastic, walang label. Sensya na. McCormick to, rich kid kasi. Si Reg Casanova, inggit na inggit sa mga condiments ko eh. Syempre, di ko pa nga kinukuha yung ano ko eh. Di ko pa nga kinukuha yung red. Nasa baba ba yung ano ko? Paprika ko. Oh, may paprika ako sa baba. Dami. Si Mario Aguirre, ang bisit na bisit. Inuubo ako, wait lang na. Tinatagtag ko yung white pepper, tumatasik. Miss Universe, yun ang pagkakaalam ko, Gail. Si Miss Universe nga. So, anong taon? Anong taon na nanalo si Gloria Diaz ng Miss Universe? Okay, white pepper ang panalo dito. Ang premyo. Oh my God. Maalsa yung... 1969! Oy, Rachel Kakal! Kakal! Nanalo ka ng white pepper! Choosy ka ba? Ayop ka. Masisoning ka talaga. Syempre, para the best. Okay, so galing nakasagot. Okay, ngayon. Ito, sino ang Filipino boxer na may nickname na Pac-Man? Bonus round. Paunahan na lang. Bonus round! Sino ang tinaguriang tao na may nag-agawan sila sa nag-agawan sila sa paminta? Pac-Man! Sino ba si Pac-Man? Sinong boxer ang tinaguriang Pac-Man? Ang mananalo nito ay, ito pinaka-grand prize ko. Ang malaki at medyo puno pa. Natumito. Makabuisit. Okay, sino? Wala. Wala sumagot. Favorite number daw eh. Manny Pacquiao! Wrong spelling, wrong. Pakadali na yan, ha? Wrong spelling, wrong. Ayun! Eto, may gano'n ba? Kompleto pa. Senator Manny Pacquiao. Sabi ni Jaisel Ramos. Kompleto. Dahil dyan, nanalo ka lang. Medyo puno pa. Na ketchup. At di basta-basta ketchup yan. It's tomato. Oo nga, mali nga. Kaya hindi ko kinonsider yung unang sagot eh. Mali spelling eh. Kulang eh. Gilo, iba rin eh. Manny Pacman Pacquiao. Kompleto talaga. Okay. Hirapan ko na ba? Hirapan ko na, no? Yeah.
Ito ano? Skin na lang sa ML. Maglalaro ako mamaya, samahan niyo ako. Okay, ito next. Ano ang tunay o original na pangalan ng Luneta Park? Okay? Ano ang tunay at original na pangalan ng Luneta Park? Game! At ang mananalo dyan ay makakuha ng pinaka-favorite ko. Ito, huwag niyong mamaliin to. Favorite ko to. Ito na lang. Dahil mahal ko kayo. Sapatos! na walang sintas! Napapamigay dito sa inyo eh. Ay, ito. Po-promote ako. Amin naman to ba ito? Picnic! Walang laman. Dami kong basura. Mag-iinit ka ako bukas. Ano ang original na pangalan ng Luneta Park? Wala pa ako nakikita ang tamang sagot. Wala pa. Rizal Park Sorry. Ano ang original na pangalan ng Luneta Park? Luneta Park. Wala na magawa eh. Wala na magawa. Liwasang Luneta, liwasang Lunsod, saka Isala... Wala pa ako nakikita ang tamang sagot. Original na pangalan ng Luneta Park. Ayun! Nadali na rin ni Kay Eustakya. Hindi ko talaga ma-pronounce yung pangalan mo. Eustakya. Bagong bayan ang tamang sagot. Ayan po mga kabarangay, maraming salamat sa pakikipaglokohan po sa akin dito sa Quarantine Time with Papa Bol. Ayan, sa mga loko-loko dyan, sana nag-enjoy kayo. Ayan, bukas po ulit. Ewan ko kung mayroon ako bukas pero sige. Next time na mag-live ulit ako, lokohan ulit tayo. Hindi. Guys, eto pala paalala ko lang po sa mga kabarangay natin, dami po nangyayari ngayon. Okay, got worse actually. Hindi naman, it got worse sa mga taong nag-handle ng kung ano man. Dami niya alam ko, marami kayo reklamo dyan. Maraming ganito, ganyan. Okay, chill lang. Okay? Chill. Kalma. Kasi tandaan nyo, may mga ganyan tao talaga kung saan gagamitin itong oportunidad para makalamang sila. Tandaan nyo mga kabarangay, maraming takot sa panahon na ito dahil sa mga nangyayari. Pero kung magpapadala kayo sa takot nyo, mas makakagawa kayo ng mali kaysa tama. Okay? Relax, kalma. Tulungan tayo dito. Kasi una, guys, tandaan nyo, ito na yung pinaka-proof mga kabarangay na pag nagkanya-kanya tayo, mas delikado tayo. Tingnan nyo yung nangyayari. Instead na mag-stagnant na yung tao na nahawaan sa COVID, lalo pa nadadagdagan. Tigas ulo okay? If you cooperate, then it will be lesser. Okay? So, yun. Mga fake news, please, huwag kayong mag-share. Okay? Make sure the facts are right. Google nyo muna. Check nyo sa mga news stations. Follow nyo po kami sa GMA, sa Barangay LS, sa DCW mga kabarangay, para lahat ng mga nakikita nyo post at makita nyo kung tama ba o mali. Okay? So, well, siguro pinaka-importante ngayon kasi is knowing kung totoo ba yung mga pinapakita ngayon na balita. Yun naman yung pinaka-importante. Okay? So, do your research bago mag-share. Kung ayaw nyo masira araw nyo, kung naka-quarantine naman kayo dyan, chill. Okay? Huwag na mag-share ng mga para hindi masyadong mag-cause ng panic. Okay? Masaya tayo. Kaya nandito ako, tatry ko next time ulit, tapasayin kayo. At magbuka akong tanga, masaya lang kayo, nandito ako para sa inyo. Okay? So please, follow me sa Facebook ko mga kabarangay, Papa Bol po, PAPA space BOL.
Sa Twitter and Instagram, papaball971ls. At sa pasensya na po, hindi po ako masyado active ngayon sa Facebook ko, sa Papaball. Kasi, nalulungkot ako. Hindi ako nalulungkot na depressed. Hindi, nalulungkot ako dito sa bahay, di ako makalis. Kaya inaano ko yung sarili ko, natanggal ko muna yung social media para medyo onting away sa negativity, okay? Pero nandito ako, okay? Next time na makakapag-schedule tayo ng Facebook Live, I'll be there for you. Gawin natin to ulit. Kaya maraming salamat. So yun, thank you. Try ko, baka may manakawan ako bukas, may papremyo ako sa inyo. So chill lang, okay? Ingat po tayo, love you guys. Tapos kita-kits tayo sa next time makakapag-air ako, okay? Maraming salamat. Please! Huwag umalis ng bahay, mga hayop. Bye-bye.